Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, ipagpapatuloy pa din natin ang ating paglalakad-lakad sa sobrang artistic na mga daanan sa Bergen, Norway. Hindi mo talaga mababaliwala, friends, yung kagandahan at kung gaano ka-artistic sila sa kanilang mga daanan. As in, hindi mo masasabing, ano ba to? Nakaka-bored naman. Pare-pareho lang yung design. Hindi, friends. Kasi sa bawat street, iba-iba talaga yung design. Kung kaya, as in, ma-amaze ka talaga, friends. Pansinin yung maigi. Parang napapalayo na ako masyado, friend. At malayo na sa hotel. Pansin niyo yung karsada nila, friends. Pansinin niyo yung karsada nila, friends. Bricks. Parang nasa Peru lang din. Hindi siya semento, mga bricks talaga, oh. Ito din. Pansin niyo. Pansin niyo yung mga karsada. Kasi mas matibay itong ganitong style. Kaya yung mga old cities, ganito talaga yung style ng mga daanan. Kahit sa Cusco, ganito yung nila, karsada. Sobrang tibay talaga. Iba't iba lang yung shapes and iba't ibang shapes at kulay lang. Pero ganun yung style. Tapos dito sa Norway, hindi din uso yung kanal. Pero uso yung ganyan. Nakita niyo yung mga ganyan, friends, oh. Nasa ilalim lang ang mga tubig. Hindi mo mapapansin kung saan yung kanal dyan banda. Parang dito tayo kanina sa dumaan. Dito na naman tayo sa kabila. Ayan, so yung mga tao parang normal lang na kahit maulan. Okay lang. Kasi yung sapatos, waterproof. Tapos susuot ng raincoat. Kaya kahit umulan, walang problema. Yan, wala nang ulan, friends. Ano natin yung payong. Hindi natatakot yung mga tao may scooter kahit maulan. Ito, bago na to na style ng building dito, friends. Ibang period na to. Tingnan nyo. Yung dito na persada. Ibang period na. Parang nagutom ako bigla, nakakita ko ng Burger King. Hindi maganda. Magandang sinyates. Kasi nagugutom dahil madaming food ako nakikita, madaming restaurant. Hindi maganda, friends, kasi ang dami kong kinain for breakfast. Dapat mamaya na mga 2 ako kakain. Anong oras pala ngayon? Tingnan natin. Bigla na naman. Wala pang 12 noon, friends. Hindi pa ako pwedeng kumain.
kasi gluttony lang yan. Kasi dami talaga akong kinain kanina. Eh, ano ng oras yung kumain ako. Tapos, kain na naman. Hindi maganda. Punta tayo dito, friends. Parang hindi ko na matandaan. Sana ako babalik mamaya. Funny. Ayan. Yung mga hari na makikisig. Makikita ng mga statwa na yan. Iba yung hawak nila. Ito nyo yun, friends. Pinagsasabi ko. Ayan. Kita nyo. Di ba? Mga makikisig na hari. Kahit ganito yung karsada, di ba? Ang ganda. Parang Cusco lang. Cusco, Peru. This time, pupunta na naman tayo sa Briga. Kasi 12 noon pa pala. Ang ganda ng plants nila. Umuulan na naman, friends. Payong na naman tayo. Tao, friends. Hindi nagpayong yung iba. Tapos naka-raincoat nga, hindi naman sinuot ng maayos. Tayo sa kabila. Punta lang tayo dito sa pier, friends, kasi hindi na ako pupunta sa kabilang part. Yun yung Briga. Dati, nagpunta kami ni Ate Elsa doon. Kasi nga, di ba, twice kami nagpunta dito ng Bergen, kaya madami kaming napuntahan.
Tingnan nyo yung ano, friends. Mga bahay na cute. Diba? Cute na mga bahay. Daming mga fjord sightseeing. Siguro next time yun naman yung gawin natin. Sana okay yung papunta sa bundok tapos magandang weather at saka para mag fjord sightseeing kasi hindi naman maganda mag fjord sightseeing tapos maulan. Ayan na, yun yung problema ko ngayon. Kung saan ako papasok papunta sa hotel. Pero mamaya pa ako dapat mapunta sa hotel, friends. Kasi nga ito siya, Scandic din pero Torge. Scandic din siya. Siguro mga past 2 bibili na ako ng food para lunch at saka food para dinner kasi doon na naman ako magdi-dinner sa train. Kasi ngayon so early para kumain ako, friends. So mamaya pa mga 2 p.m. Diba ang ganda ng upuan nila, friends, oh. Combination ng bato talaga at saka kahoy. As in buong bato. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.